Pangasinan. Ito ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Kahit saan sulok ng Pangasinan, Paborito. ikaw ang pinag-uusapan. Paborito. Ang radyo na paborito ng bayan. Paborito. DWJE 88.1 FM ang pinapakinggan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paborito. Paborito. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito kong paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Narito na ang mga unang balita sa araw na ito. Radyo Pangasinan Balita. Be informed. Be the first to know. Radyo Pangasinan Balita. Mga balitang naganap at nangyari sa huling 24 oras sa loob at labas ng Pangasinan. Radyo Pangasinan Balita. Dito lamang sa DWJE 88.1 FM. Paborito. At ngayon, narito na ang inyong tagapagbalita, Amor Ligaspi Diga. Good morning! Maabigyan kabasan at si kayo namin kapaborito. Agunatan na Huwebes, April 3, 2025. Welcome po muli sa Radyo Pangasinan Balita. At ngayon sa ulo po ng ating mga balita, sa ating balitang lokal, Maples River nananatiling sarado. Driver ng four-wheel vehicle na nakabundol sa siyam na bata, hindi umano lasing ayon sa pulisya. Samantala sa ating balitang pambansa, Vice President Sara at dating Pangulo Rodrigo Duterte muling nagkasundo dahil umano kay PBBM Jr. Samantala, bukas center ng Department of Health planong madagdagan. At sa ating balitang pandaigdig, US President Trump nagpataw ng dagdag taripa sa iba't ibang bansa. Pagbebenta naman sa Pilipinas ng 20 piraso ng fighter jets, aprobado ng US. At sa ating balitang sports, Real Madrid coach dumalo sa pagdinig sa korte dahil sa kasong tax evasion. Sampung bagong manlalaro ng PBA inanunsyo na. Radyo Pangasinan Balita. At sa ating balitang entertainment, Russian-American vlogger naharap sa patong-patong na kaso. At Hollywood actor na si Val Kilmer pumanaw na. Radyo Pangasinan Balita. Bago po sa detalye ng ating mga balita, ating munang alamin ang lagay ng ating panahon sa araw na ito ng Huwebes sa pamamagitan ni Ma'am Helen Labadia ng Pag-asa Dagupan City. Ma'am Helen, good morning! Good morning po sa ating lahat. Sa ngayon po, northeasterly wind flow ang nakakapekto sa Northern Luzon, easterly sa nakakapekto sa nalalabing bahagi ng ating bansa. Yung Cagayan Valley, Apayao, Kalinga, Mountain Province, Ufugao at Aurora, maulap na kalangitan na may pag-ambon. Ito po dahil sa northeasterly wind flow. Ilocos Region, yung nalalabing bahagi ng Cordillera Region, Cordillera Administrative Region, bahagyang maulap hanggang sa maulap na kalangitan na may kalat-kalat na pag-ulan. Ito rin po dahil sa northeasterly wind flow. Yung Metro Manila, ang nalalabing bahagi ng ating bansa, ay makakaranas ng bahagyang maulap hanggang sa maulap na kalangitan na may kalat-kalat na pag-ulan, pagpulog, pagsiglat. Ito po dahil sa easterly.
wala rin babala ng gale warning kaya litas ang maliliit na sasakyan bandagat. Wala rin binabala ng low pressure area bagyo sa loob, wala ba sa Philippine Area of Responsibility. Wala rin sa pag-asa kung paano ingat po tayo na. Maraming salamat, Ma'am Helen Labadja ng Pag-asa, Dagupan City. Radyo Pangasinan Balita. Labing isang minuto makalipas ang alas 7 na umaga at ngayon sa detalye po ng ating mga balita. Negatibo sa alcoholic breath test ang driver ng four-wheel vehicle na nakabundol ng siyam na kabatang menor de edad sa Dagupan City. Ito ang pahayag na investigador na si Police Staff Sergeant Alduel Russell Pedot. Matatandaan na habang nakatambay sa gilid ng kalsada sa Bunuan Gisat ng linggo, ang mga biktima ay aksidenteng nabundol ang mga ito ng nasabing sasakyan, kung saan isa sa mga bata ang binawian ng buhay at 8 ang sugatan. Sa pahayag ng driver, may iniiwasan umano siyang babae at tribak na naging dahilan ng pagkawalan niya sa kontrol sa manibela at aksidenteng nabangga ang mga bata hanggang sa sumadsad ito sa isang pader. Sa ngayon, 2 bata pa ang nasa pagamutan ayon sa investigador. Kasong reckless imprudence resulting to homicide and physical injury ang kinakarap na kaso ng driver. Radyo Pangasinan Balita. Samantala, muling nilinaw ng lokal na pamahalaan ng Aguilar ang patuloy na umiiral na pansamantalang pagsasara sa Maples River sa nasabing bayan sa ilalim ng nilagdaang Executive Order No. 17 Series of 2024 ng Alcalde. Kasunod dito ng patuloy na dagsa ng mga bisita at turista na nagtutungo sa naturang pook pasyalan sa kabila ng epektibong pagpapasara nito. Matatandaan na naunang naideklara o kay nagdeklara ng closure ang LGU Aguilar noong pang April 23, 2024 at idiniin na hindi pa ito inaalis hanggang sa kasalukuyan bunsod ng mga naitatalang pagkalunod. Nitong Pebrero rin, iminungkahi ng DNR ang tuluyang pagpapasara nito dahilan na ang naitalang mga insidenteng sunog sa bulubunduking bahagi ng Maples River maging ang nagkalat na mga basura sa kabaan ng lugar. Pinaalalahanan ng publiko na sundin ang umiiral na kautusan para sa kaligtasan at pakikiisa at respeto na rin sa mga ibinababang local regulations, local executive order sa naturang bayan. Radyo Pangasinan Balita. At ngayon, sa detalye naman po ng ating balitang pambansa. Nagpasalamat si Vice President Sara Duterte kay President Bongbong Marcos Jr. dahil sa nanumbalik na relasyon sa kanyang amang si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ayon kay VP Sara, nagkaroon sila ng kanyang ama ng mas maraming oras upang pag-usapan ang mga personal at pampamilyang usapin habang nasa loob ng detention facility ng International Criminal Court. Idinagdag niya na ang kanyang pinakahuling pagbisita sa dating Pangulo ay ang pinakamatagal sa panahon ng kanilang pananatili sa Netherlands. Binanggit ni VP Sara na bagamat malungkot para kay Duterte na makulong, nagpapasalamat siya na magkaroon ng mas maraming oras sa kanyang ama. Si Duterte ay naharap sa pagliliti sa ICC dahil sa umano'y mga krimen laban sa sangkatauhan. Ang pag-aresto sa kanya ng ICC ay nangyari sa gitna ng mga naunang pahayag ng Administrasyong Marcos na hindi ito makikipagtulungan sa ICC. Radyo Pangasinan Balita. Samantala, palalakasin ng Department of Health ang pagkakaloob ng primary health care sa community level sa pagpapaigting ng puro kalusugan program at pagbubukas ng bagong urgent care and ambulatory service o kay Bukas Center sa iba't ibang lugar sa bansa. Sa idinaos na Unilove Foundation Partners Night sa Novotel Araneta Center, sinabi ni Health Secretary Teodoro Herbosa na isinusulong ng ahensya ang primary health care sa PURUC level.
Target ng naturang ahensya na makapagtayo ng Bukas Center para makapagserbisyo sa 28 million na mahihirap na Pinoy hanggang sa 2028. Sa ngayon, mayroon ng 46 na Bukas Center sa iba't ibang panig ng bansa na pinamumunuan ng mga medical center chief. Bahagi rin ng naturang centers ang pagpapatupad ng Puro Kalusugan Program kung saan ang mga barangay health workers at purok leaders ay nagsasagawa ng house-to-house visits para tukuyin ang mga residente na nangangailangan ng serbisyong medikal, magkaloob ng bakuna at magbigay ng libreng check-ups. Sa ganitong paraan, sinabi ng ahensya na matitiyak na ang mga sanggol ay nabibigyan ng bakuna, ang mga senior citizen ay nabibigyan ng karampatang gamutan at ang mga mayroong chronic illnesses ay nakakatanggap ng kinakailangang medikasyon. Radyo Pangasinan Balita. Pinaalalahanan naman ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB ang lahat ng ride-hailing companies na magbigay ng mandatory 20% discount sa mga estudyante, senior citizens at persons with disabilities o kaya PWDs. Ayon kay LTFRB Chairman Attorney Chofilo Guadiz na ang nasabing pagbibigay diskwento ay nasa ilalim ng batas. Umaasa ito na maigpit na susundin ng mga transport network companies at transport network vehicle services. Nilinaw din nito na ang diskwento ay paghahatian dapat ng mga drivers at operators. Radyo Pangasinan Balita. Naaresto naman ang ilang miyembro ng Metropolitan Manila Development Authority o kay MMDA dahil sa aligasyon umano ng pagnanakaw ng sahod. Ayon kay MMDA Chairman Romando Artes, na ang nasabing mga empleyado ay nakatalaga sa Payroll Division. Dagdag pa ni Artes na binabawasan ng mga suspects ang sahod ng ilang empleyado at ito ay inilalagay sa kanilang sahod. Nakahanap umano ang mga suspect kung paano manipulahin ang kanilang payroll system. Na-discover lamang ng ahensya na sabing scheme noong nakaraang linggo. Kasama ni Artes, si MMDA General Manager at retired Police Colonel Procopio Lipana at tinareso ang hindi na pinangalanan na mga empleyado ng MMDA. Tiniyak ni Artes na naghahanda na sila ng mabigat na kaso para hindi makapagpiyansa ang mga inireklamo. Radyo Pangasinan Balita. Inatasan naman ng bagong Department of Information and Communications Technology kay DICT Secretary Henry Roel Argoda ang lahat ng mga undersecretaries, assistant secretaries at directors ng ahensya na magpasa ng courtesy resignations. Sa inilabas nitong memorandum na dapat ay makapagsumiti na ang may ito ng courtesy resignation ng hanggang April 4. Layon nito ay para malaya siyang makapagbigay ng mga duties at responsibilities sa iba. Magugunitang itinalaga ni President Bongbong Marcos Jr. si Aguda sa posisyon matapos ang pagbibitiw sa pwesto ni Ivan John Uy noong Marso. Isaanya sa specialty ni Aguda ay ang digital transformation, digital banking at financial crimes. Radyo Pangasinan Balita. Kinumpirma naman ng Department of Public Works and Highways na nakalinya na sa kanilang programa ang gagawing rehabilitasyon sa mahigit na 500 na mga pampublikong gusali gamit ang pondo mula sa lokal na pamahalaan at Official Development Assistance o kay ODA. Ayon kay DPWH Undersecretary Maria Catalina Cabral, natapos na nila ang assessment at retrofitting sa mahigit na 124 na pampublikong gusali sa Metro Manila. Dagdag pa nito na may partnership rin ang naturang ahensya sa World Bank para sa pagpapalakas ng estruktura ng karagdagang 425 na gusali upang matiyak na naaayon ang maito sa international earthquake standards.
Ayon sa opisyal, sa usapin ng kahandaan ng kagamitan, mayroong mahigit na 2,000 heavy equipment ang naturang ahensya na nakatalaga sa iba't ibang rehiyon sa bansa, kabilang ang 500 quick response assets sa Metro Manila para sa agarang pagtugon sakaling magkaroon ng kalamidad. Nagbibigay din anya ang ahensya ng technical support sa iba pang mga ahensya ng gobyerno tulad ng Department of Transportation hinggil sa pagsusuri ng structural integrity ng mga railway system kabilang ang MRT at LRT. Nanawagan ang DPWH sa mga lokal na pamahalaan at pribadong sektor na paghandaan ang posibleng sakuna upang matiyak ang kaligtasan ng publiko at matibay na infrastruktura sa bansa. Sa ngayon, patuloy na pinalalakas ng ahensya ang kanilang earthquake preparedness upang matiyak ang kaligtasan ng mga pampublikong infrastruktura sa bansa. Radyo Pangasinan Balita. 21 minuto makalipas ang alas 7 ng umaga at ngayon sa detalye naman po ng ating balitang pandaigdig. Inanunsyo ni US President Donald Trump ang mga reciprocal tariff sa mga produkto na galing sa iba't ibang bansa. Ang nasabing taripang ipinataw ay base na rin sa taripa na sinisingil ng mga bansa sa US. Giit nito na kalahati lamang ang sinisingil nilang taripa sa US kaya hindi ito maituturing na pagtapat o pagganti. Depensa pa ng US President na ang taripa ay para na rin sa ikabubuti ng mga magsasaka ng US. Itinuturing niya na ang hakbang ay paglalagay sa una ang Amerika. Narito ang ilang mga listahan ng bagong taripa na ipinataw ng US sa iba't ibang bansa. Sa China, 34%. Sa EU, ay 20%, China 34%, Vietnam 46%, Taiwan 32%, Japan 24%, India 26%, South Korea 25%, Thailand 36%, Malaysia 24%, Cambodia ay 49%, Bangladesh 37%, Singapore 10%, Philippines 17%, Pakistan 29%, Sri Lanka 44%, Myanmar 44% at Laos 48%. Radyo Pangasinan Balita. Samantala, inaprubahan na ng US State Department ang pagbebenta sa Pilipinas ng 20 piraso ng F-16 fighter jets. Ayon sa US State Department na nakakalaga ito ng $5.58 billion na makakatulong sa pag-improve ng seguridad sa strategic sa riyon. Kinabibilangan ito ng 16 na F-16C Block jets at 4 na F-16B Block fighters. Isinagawa ang anunsyo matapos ang ilang araw nang bumisita sa bansa si US Defense Chief Pete Hegseth. Radyo Pangasinan Balita. Samantala, ibinasura na ng federal judge ang kasong kriminal kay New York City Mayor Eric Adams. Ang nasabing anunsyo ay ilang linggo matapos na atasan ng administrasyon ni US President Donald Trump ang prosecutors na ibasura ang lahat ng corruption case ng alkalde. Dahil din sa nasabing hakbang ay nagbitiw ang mga matataas na opisyal ng federal prosecutors na nag-akusa kay Adams na nakipagkasundo ito kay Trump na ibasura ang kaso kapalit ng pagpapatupad ng immigration law. Ayon sa Manhattan judge na ibinasura na ang kaso with prejudice, nang ibig sabihin ay hindi maaring isampa sa pamuli ng Department of Justice ang nasabing kaso laban kay Adams. Magugunit ang una ng itinanggi ni Adams sa mga kasong isinampa sa kanya gaya ng conspiracy fraud, soliciting illegal campaign contributions at bribery. Noong September, nang inakusahan si Adams na tumanggap ng mahigit na $100,000 mula sa Turkish citizens kapalit ng isang pabor. Pero noong February, nang inatasan ni Deputy Attorney General Emil Bob na isang appointee ni Trump ang New York prosecutor na ibinasura ang lahat ng kaso kay Adams. Radyo Pangasinan Balita. 25 minuto makalipas ang alas 7 ng umaga at ngayon,
Sa ating balitang sports, dumalo sa pagdinig sa korte si Real Madrid coach Carlo Ancelotti dahil sa kaso nito ng tax evasion. Naharap kasi sa reklamo ang veteranong coach dahil sa hindi pagbabayad umano ng nasa $1.08 million na buwis sa Spain. Maring itinanggi naman ng naturang coach ang akusasyon dahil tapat umano itong nagbabayad ng kanyang buwis. Magugunitang noong mga nakaraang taon ay kinasuhan ng Spanish Tax Authority sina Portugal player Cristiano Ronaldo at Diego Costa ng Spain kung saan pinagbayad sila ng malaking halaga ng multa. Radyo Pangasinan Balita. Inanunsyo na ng PBA ang dagdag na 10 bagong manlalaro para sa greatest player kasabay ng golden anniversary ng liga sa darating na April 9. Nanguna sa aktibong manlalaro sina 8-time most valuable player Junmar Fajardo at Barangay Ginebra Stars Cathy Thompson. Kabilang sa listahan ang mga dating PBA players na sina Abby King, Nelson Alsaitono, Jeffrey Cardiaso, Bong Hawkins, Arnie Tuadles, Danny Seagal, Manuel Victorino at Yoyoy Villamin. Ang nasabing mga listahan ay napagdesisyonan na isama ng panel of judges na sina dating MVP Alan Kardec, Ramon Fernandez, Atoy Co, Dante Silverio, Sonny Barrios, Ding Marcelo, Al Mendoza, Nelson Beltran, Kinito Henson at Andy Jao. Sinabi ni Sonny Barrios, ang chairman ng committee, na sinimulan nila ang selection process kung saan bawat sa kanila ay nagsumite ng independent na listahan na nominado bago ang pag-evaluate ng bawat players. Radyo Pangasinan Balita. At ngayon, sa ating balitang entertainment, inaresto ng mga otoridad ang Russian-American vlogger na si Vitaly Dorobetsky dahil sa ginawang pangbabastos nito sa ilang mga Pinoy sa Bonifacio Global City. Ayon sa Bureau of Immigration na ang 33 anyos na vlogger ay itinuring na ngayon bilang undesirable foreign national. Ang pagkakaaresto sa inireklamong dayuhan ay matapos ang ilang serye ng reklamo mula sa security guards, ganon din sa empleyado ng mga mall sa lungsod ng Taguig nitong umaga ng March 31. Kasama ng BI na umaresto ang tauhan ng Makati City PNP at Criminal Investigation and Detection Group. Nasa kustodiya na ang dayuhan sa immigration facility sa Camp Bagong Diwa sa Bikutan, Taguig habang hinihintay ang pagproseso ng kanyang deportation. Magugunitang sa video ng dayuhan ay pinaglaruan pa nito ang suot na sombrero ng gwardiya ng mall at tinangkapan nitong agawin ng baril. Tinangkapan nitong kunin ang industrial fan mula sa kainan at dinala sa hotel kung saan ito nanunuluyan. Nagsimula na rin ang pagkalat ng petition sa change.org para pagbawalan ang naturang vlogger sa lahat ng mga social media dahil sa cyberbullying sa Pilipinas. Radyo Pangasinan Balita. Samantala, pumanaw na si Val Kilmer, kilala sa mga pelikulang Batman Forever at The Door sa edad na 65. Ayon sa kanyang anak na si Mercedes Kilmer, ang sanhi ng pagpanaw ng aktor ay dahil sa pneumonia. Nabatid na throat cancer survivor si Kilmer bago dinapuan ng panibagong karamdaman. Si Kilmer ay sumikat noong 1980s at 1990s bilang isang leading man sa mga pelikulang tulad ng Top Gun, Real Genius, Willow Heat at The Saint. Bumuhos ang mga pagpupugay mula sa iba't ibang panig matapos ang balita ng kanyang pagpanaw. Noong 2021, muling nagbalik si Kilmer sa pelikula sa Top Gun, Maverick, kahit hindi na siya nakapagsalita dahil sa sakit. Isa rin siyang tampok sa dokumentaryong Val na inilabas noong parehong taon na nagbigay ng malalimang pagtingin sa kanyang buhay at pagiging isang artist. Bilang isang versatile na aktor, naging bahagi si Kilmer ng maraming sikat na pelikula at nag-iwan ng mahalagang contribution sa mundo ng sining. Radyo Pangasinan Balita. Sumainyo mga balita dito po sa ating lalawigan ng Pangasinan. Sa ating bansa,
mga balitang pandaigdig, sports at entertainment. Sa ngalan po ng ating mga nakasama sa technical side, si Engineer Richard Olanday at Engineer Dennis Palaganas. Ako po si Amor Ligas Vidiga. Maraming salamat and magandang morning! Sigaratan susaray manunaan na balita. Edsayan Kabuasan, Radyo Pangasinan